O yun na. Ayan po ngayon ang lalaban natin kadagit. Ayan o. Ayan po kadagit. Ayan ha. Para makita nyo rin sila bago natin paglabanin. Baka po akala nyo ha, marami po akong talaan. Yung mga linalaban nating talaan, iba-iba po yan mga kadagit. Ayan o. Lakad, bangaw. Ayan o. Ito naman ang kadagit, ang kanya makakalaban. Parang pinaghalong itim siya na mapula-pula. Pero pulahan to. Ayan. Kung mapapansin nyo kadagit, ayan o. Parang polio yung isa niyang ano. Ito makakalaban ng talang kadagit ha. Sensya na pinapost-post ko, mahirap. Kung mapapansin nyo dito kadagit, yung isang paa niya manipis. Apat na galamay niya pero isang galamay niya manipis, tapos maigsi, parang ano sa kanya, kumbaga may kapansanan siya. Pero sa nakikita ko kadagit, okay naman yung performance niya. Ayan o kadagit o, manipis siya no, diba? Ayan, ang pulahan natin kadagit. Yan, mahaba rin ang ganyang galamay tulad ng isang talaan. Ayan kadagit. Ayan o, pansinin nyo isang galamay niya kadagit. Ang iksi, di ba? Pero normal niya naman na naigagalaw, kaya ayan. Ayun, what's up mga kadagit. Nakita nyo naman siguro yung mga video nila. Siguro may kalakihan talaga ng konti itong talaan. Pero wala tayo may match. Baka naman sabihin nyo yung mga talaan na pinaglalaban ko ay isa lang. Isa maniwala ako kayo sa hindi. 10 po ang talaan ko. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan po, nakita nyo, puro talaan yan ha. Ulitin natin. Tala. Tala. Ito pa, 5, nakita nyo. Bye bye. Ito pa, 2 tala. Ito, mga malalaking size naman to. 1, 2, di 7 na. Ito 7. Yung maglalaban ngayon, yung nakita nyo kanina. Ito, ayan o. Pang 8. Ito yung makakalaban nyo, yung pulahan o. So iba-iba ho yung tala na, kasi yung mga nakikita nyo dyan na pinaglalaban ko sa mga nauna kong video, may mga tala, yung pag talagang mahina na, hindi ko na, pinapakawalan ko na. Pero itong mga tala ho na to, bago naman ho ito. So game na ho, paglabanan na natin sila mga kadagit. Paling yung camera kadagit, ayusin ko lang. Ayan. Paano masabi? Lagyan na natin ito dito. Nakita nyo medyo may ano to, diferensya, pero sa lakad okay naman siya. Marami kasi nagsasabi, gusto nila sa tingting na lang.
Pero may ilan-ilan na sa ring. Eh, ako naman talaga, syempre, batang 90s nga tayo. Ting-ting talaga natin pinaglalaban dapat ito. Dahil marami siguro mga nanonood na mga nagde-derby. Ang gusto nila kasi by sa ring o sa dito sa gradas nilalaban. Kasi di ba pag sugal sa gradas, kaya lang tayo nagbabulag lang naman tayo. Pinapakita lang natin sa mga bagong generasyon at saka sa mga ibang tao na ayaw natin mawala itong kultura ito patungkol sa gagamba, mga kadagit. So siyempre lahat naman ng request na bibigyan, pero talaga tayo sa tingting lang talaga tayo nagalaman. Hindi naman tayo nagsusugal. Sana malinaw ang camera natin. May konti talagang kalakihan ng tala, mga kadagit. Pero sa gala may kadagit. Maniwala kayo sa hindi. Lalaban to. Paul yung alang isa na itong ano, pero nakita ko naman okay naman siya. Parehas naman, nakita nyo naman, puro mga lakad robot o kung tawagin dito sa amin ay lakad bangaw. Shoutout sa inyo lahat. Pakibasa na lang yan. Sana basahin nyo yung mga shoutout nyo para hindi po masayang yung mga shoutout natin. Nilalagay ko dyan. Okay? Naku po. Nangyari. Matulog na no? Laki ng talaan no? Pero sa galamay parehas lang naman po. Ikot natin yung tingting kadagit. Shoutout nga pala kay Gagambinoy. Si Gagambinoy, i-check nyo po yung kanyang channel. Ito po siya, yan. Yan, Gagambinoy. Napakagaling yan. Sobra, naghahanap siya sa albay. Kung ano-ano, scorpion, tarantula, mga gagamba. Tapos nag-spider fight din siya ng ibang klaseng gagamba. Sa mga hindi pa nakakaalam ng channel ni Gagambinoy, ito po si Gagambinoy. Ito, yan. Check nyo na lang po siya. Mag-like kayo at mag-subscribe sa kanya. Shoutout din kay Gagambinoy. Salamat sa tarantula. Very thanks. Maraming salamat sa iyo. Uy. Dagit. Sorry, tingting na lang tayo. Magiging let's get ready to rumble! Ayan na. Uy, ganda ng sakmalan. Paano masabi? Hindi ginaya, medyo malaki talaga yung tala. Isa pa. Ang tapang sana. Oh. O yun na. Patay na. Nagbabalutan silang dalawa kadagit. Ganda naman ng laban. Uy! Bumitaw. Yung pulahan. O yun na. Patay na. Nagbabalutan silang dalawa kadagit. Ganda naman ng laban. Uy! Bumitaw. Walang malaking nakakapuwing, sabi ng pulahan. Walang malaking nakakapuwing, nakakadagit. Lumbay rin siya, oh. Ayan, oh. Parehas naman sa galamay, eh. Ayan, oh. Malaki lang katawan ng tala. Pa. So, panalo yung tala, pero para sa akin, eh, may rematch to. Palalakayin ko ng konti yung katawan ng pula. Yun lang, maraming salamat sa inyong lahat. Shoutout ulit kay Gagambinoy. Siyempre, Exotic Pilipinas, nakachat ko si Exotic yun. Shoutout sa iyo, sir. Gagambino, Gala Myers, yan. Kay J-Mix Official, yan. Marami kayong malalaman dyan.
Dick Spidey, Ivan yan, lahat ng vlogger ng gagamba. Yung iba nakakalimutan ko lang yan, kay Kasunggab, yan, shoutout kay Kasunggab. Shoutout sa inyong lahat, and God bless all. Ayun, may nanalo na, may nanalo na, may nanalo na, yeah, what's up?